Magandang hapon po mga kapatid. Tayo po ay nasa ikatlong linggo ng Adbiento. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intenyones. Para sa pasasalamat ni na Familia Bacchiano, Edward Hernandez, Pamilya Salamat, para sa kaarawan ni Dr. Cristia Calilung, para sa espesyal na kahilingan ni na St. Eutydeus Paris Fiesta Committee 2021, Emilyn Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni na Eduardo Hiros, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Rancel Ray Tuazon, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Alfredo Arces Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Neil Lodan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Jasmine Gose, Victor Ginto, Dolores Sison, and all our sick relatives and friends. Para sa gabay at protection ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni Antonia Josepina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Melencio Sr. Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan, Paulo, Paz, Benjamin at Isabel Lagman, Anyano, Barbosa, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din, para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid at frontliners. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may mapagmamahal at pagadya kami ng iyong mapaghilam na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hininto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo aming mga pagsisikap na maukasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nilang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong nabubuhay
at naghaharing kasama mo at ang Espiritu Santo, o isang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhating magpinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sa maiyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria at sa lahat ng mga anghel at ng mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo ang pananabik ng iyong sambayanan sa Pasko ng pagsilang ng Panginoon naming mahal. Pasapitin mo kami sa kagalakang dulot ng kanyang pagtubos at pasiglahin mo kami sa pagpapasalamat sa iyong kaloob. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Sophonias. Umawit ka ng malakas, lungsod ng Sion. Sumigaw ka, Israel. Magalak ka ng lubusan, lungsod ng Jerusalem. Ang mga nagpaparusa sa iyo ay inalis na ng Panginoon at itinapon niya ang inyong mga kaaway. Nasa kalagitnaan mo ang hari ng Israel, ang Panginoon. Wala nang kasawiang dapat pang katakutan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, huwag kang matakot, Sion. Huwag manghina ang iyong loob. Nasa piling mo ang Panginoong iyong Diyos. Parang bayaning nagtagumpay. Makikigalak siya sa iyong katuwaan, babaguhin ka ng kanyang pag-ibig. At siya'y masayang aawit sa laki ng kagalakan, gaya ng nagdiriwang sa pista. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ng ating puntugon, Diyos na kapili ng bayan ay masayang papurihan. Diyos na kapiling ng bayan ay masayang papurihan. Ang Diyos ang siyang nagliligtas sa akin. Tiwalang-tiwala ako at walang muntimang pangamba, sapagkat ang puon ang lahat sa akin. Siya ang aking awit, ang aking kaligtasan. Malugod kayong sasalok ng tubig sa batis ng kaligtasan. Diyos na kapiling ng bayan ay masayang papurihan. Umawit kayo ng papuri poon, sapagkat kahanga-hanga ang kanyang mga ginawa. Ipinahayag ninyo ito sa buong daigdig. Mga anak ng Sion, umawit kayo ng buong galak, sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal ng Israel. Diyos na kapiling ng bayan ay masayang papurihan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ipadama ninyo sa lahat ang inyong kagandahang loob. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristong Jesus. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayong lahat. Tayo pong lahat, Espiritu ng may kapal, nasa akin upang hatdan ang mga dukha ng aral.
at sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinanong si Juan Bautista ng mga tao, "Kung gayon, ano po ang dapat naming gawin? Kung mayroon kang 2 baro, bigyan mo ng isa ang wala. Ganyan din ang gawin ng mga may pagkain," tugon niya. Dumating din ang mga publikano upang pabinyag at itinanong nila sa kanya, "Guro, ano po ang dapat naming gawin?" Sumagot siya, "Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin." Tinanong din siya ng mga kawal, "At kami, ano naman ang dapat naming gawin?" "Huwag kayong manghihingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o ng pagpaparatang ng di totoo. Masihan kayo sa inyong sahod." Sagot niya, "Nagahari sa mga tao ang pananabik sa pagdarating ng Mesiya, at ang akala ng marami ay si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya ay makapangyarihan kaysa sa akin, at hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya ang trigo sa kanyang kamalig, ngunit ang iba ay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman." Marami pang bagay ang ipinangaral ni Juan sa mga tao sa kanyang pagpapahayag ng mabuting balita. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sino po sa inyo ang may cellphone? Tila mali po yata ang tanong ko. It's a silly question. Dapat ang tamang tanong ko siguro ay ito. Ilang beses na po kayo nagpalit ng cellphone? Sabi po nila sa panahong ito, hindi ka raw in sa panahon kung wala kang cellphone. Halimbawa, sinasabi ng isang tao sa kausap niya, sinasabi niya, "Eke paakasabi nga na. Eke pamanpek sabihan nga na." Hindi ko pa siya nakausap. Madalas pa lang, ibig sabihin lang yun noon ay ito. Hindi ko pa siya chinat. Hindi ko pa siya na-chat. Hindi pa niya ako chinat. You know what? One of the most popular media of communication today is Messenger. Facebook. Kay bata, kay matanda, nagme-messenger po. Tila halos lahat yata tayo ay may mga messengers po. Kung minsan walang Facebook account ang iba pero may messenger sila. Tulad po ng kapatid kong pare, ang classmate kong pare, si Father E.J. Cruz. Wala siyang FB account pero may messenger siya. Diba? Kung minsan sinasabi natin, "Don't text me, just message me." Yun ang sinasabi natin sa taong kausap natin. Noong nakaraang linggo po, last week po, nagkaroon po ng aberya ang internet connection dito sa St. Jude. Kung hindi ko nagkakamali, buong phase 1, ewan ko lang kung buong village ang walang internet connection dito sa atin. Nagkaroon ng problema ang internet connection. Walang dial tone ang mga landline, walang Facebook, walang messenger. Sa madaling salita, walang internet connection po.
ang daming nadismaya, nagtatanungan sila, anong nangyari? Anong problema? Nasira po pala yung internet connection box natin. Kaya't kailangan palitan, ayusin. Nasira yung cable box mismo. Kaya walang Facebook, walang Messenger. Di tayo makapag-send ng mga messages at hindi rin tayo pwedeng tumanggap ng mga messages. Ang daming nadismaya. Bakit? Because today, social media like Messenger, like Facebook, it has been our social life. And in today's gospel, again, like last Sunday gospel, it is about John the Baptist. And John the Baptist is the messenger of the message of God. And in the person of John the Baptist, the messages of God are being sent. And the messages are being received. Bakit? Kasi si San Juan, hindi po siya sira. Hindi sira si San Juan. Like John the Baptist, we are the messengers of the message of God. Ngayon, kung hindi man po naihahatid ang mensahe ng Diyos, hindi ko sinasabi na sira tayo o may kulang tayo. Ang sinasabi ko lang, baka naman may mali sa atin. When we talk of the message of God, anong ibig sabihin nito? Ano ba ito? Ngayong linggong ito, tinatawag po natin ito sa salitang Latin na Gaudete. Today is Gaudete Sunday. At kung napansin po ninyo, hindi po purple or violet ang suot-suot kong vestment ngayong linggo. It turned into pink color po. At wala pong kinalaman ang mga tumatakbo sa eleksyon sa suot-suot ko ngayon. At wala akong ine-endorsong kandidato. Today's Gaudete Sunday, and it so happened that the color reserved for this Eucharistic celebration is pink color. Color pink. Sinindihan po natin ang kandila kanina bago ang mabuting balita, bago ang ebanghelyo. Gaudete is the Latin word for rejoice. Rejoice. And to rejoice ay hindi lamang basta-basta magsaya ka o maging masaya. To rejoice, ito ay tumutukoy din po sa salitang magalak ka. Mo itang magsaya ka, magalak ka, nga na. Hindi lamang ito magsaya ka, kung hindi ito'y tumutukoy din po sa salitang magalak ka. Mo itang maging masaya ka, tumula ka, nga naniti. Kaya nga po, may kantang pang-Adviento Tumula, tumula ka, O Israel, ke kadatang yahing Emmanuel. Isang malalim na nononoot na galak na nanggagaling sa kalooban, sa kaibuturan ng puso ng tao. Magalak ka. Magalak kayo. Tanong lang po, what is to rejoice? To rejoice is to have joy. And the message of God is joy this Sunday. Joy is to be able to find positivity in life. And that is what God wants us to see. That is what God wants us to be. Sa ebanghelyo po natin ngayong linggong ito, nabuhayan ng loob nabuhayan ng kalooban ng mga pusong mga tao noon sa pangangaral ni Juan Bautista. Nagalak sila. Bakit? Kasi lahat sila lumalapit kay San Juan at nagpapabinyag sa kanya. Ang akala nila na ang dumating na ito ay ang Mesiya, ang Kristo. Pero si Juan mismo, pinabulaanan niya ito. Ano po bang dapat naming gawin? Tanong ng mga tao kay San Juan. Ano po ang dapat naming gawin? Ano po ang marapat naming gawin? What should we do? Ang ganda po ng sinabi ni San Juan. Sa unang parte ng ating ebanghelyo, sinabi po niya, kung ikaw ay may 2 baro, yung isa ibigay mo sa wala. At kung ikaw ay may pagkain, makakain, ibahagi mo sa wala, sa iba. Sabi niya, kung may 2 suutan ka, 2 baro ka, yung isa ibigay mo sa wala. At kung may makakain ka, sana ipamigay mo o ibahagi mo ito sa iba.
Alam po ninyo, kasi nakita ni San Juan Bautista sa mga tao noon na nagiging self-centered na sila. Yung sarili lang nila, sariling pangangailangan lang nila, yung iniisip nila, hindi na nila iniisip yung pangangailangan ng iba. That's why the message, the advice of Saint John to them is, share. Give, sabi niya. At upang magalak ang inyong mga puso, magbahagi kayo, sabi niya. Upang magalak ang inyong mga kalooban, magbahagi kayo kanino man. 2 weeks ago po, dito sa ating parish, pagkatapos po ng misa ko, ordinary day po yun, pagkatapos ng misa ko, papasok na sana ako sa kwarto ko nang biglang may humabol na parishioner sa akin. May kasama po siya, dalawa sila. Among, sabi niya, papasok na ako sa room ko sana after ng mass. Among, belikdan ko lang. Uy, tita, Among, bless po, tita, kako rin sa kanya. Among, sabi po niya sa akin, kanina kasi narinig ko sa homily mo na may Christmas dinner party pala kayong mga pare dito sa vicariate natin. Among, sabi po niya, Among, pwede po ba akong tumulong? Sabi niya. Among, ano pong may tutulong ko? Sabi niya. Tapos nagkwentuhan kami. May sinabi siya sa akin na hindi ko makakalimutan. Sinabi po niya, Among, alam mo, kung sa ibang tao tumutulong ako, kung sa labas nga nakakatulong ako, mas lalo na dito sa Paris natin, sabi niya. Nga napukin pa mga pampangan na, kuswelo ko po among ing makasahop ko. Kuswelo ko po among ing makasahop ko. Nga na, sa totoo po, nagtatampo siya dahil hindi ko siya pala nilapitan. Yung namang kaibigan ko, kamakailan lang, minessage po niya ako. Sabi niya, Among, malapit ng December 24, malapit na rin ng December 31, magpapadala po ako ng malalaking hostya na gagamitin niyo sa mga misa ninyo sa December 24 sa Pasko at saka sa bagong taon. Sabi niya. Tapos nag-reply po ako sa kanya, Brad, salamat. Pero kahit ganyan din, nahihiya ako sa iyo kasi hindi lamang akong pare ang binibigyan mo ng mga malalaking hostya. Marami kaming pare na binibigyan mo ng mga ito. Yung mga hostyang tinutukoy ko po, deta pong sindagol palanggana. Na kung minsan pag December 24 ng gabi o kaya December 31 ng gabi, yun yung ginagamit ko sa Santa Misa. Brad, nakakahiya man kako, nahihiya na ako sa iyo. Kasi ang dami naming pinagbibigyan mo ng ganyan. Baka magiging pabigat na ako sa iyo. Kako, sa kaibigan ko. Alam po ninyo, may sinabi siya sa akin, sabi niya, Among, hindi po kayo pabigat sa akin. Grasya po kayong maituturing sa akin, sabi niya. Among, hindi po kayo pabigat sa akin. Grasya po kayong maituturing sa akin, sabi po niya. You know what, my dear friends? People full of joy have this positivity of seeing happiness in seeing people being helped. Once happiness is shared, it doubles. Kaya nga po kapag ang isang taong malapit sa iyo, kilala mo, kapag ka nakita mong masaya siya, magiging masaya ka rin, mahahawa ka sa kanya. Pero, potanging meto nga tao, malulam niya lulupa, malungkot siya, mahahawa ka sa kalungkutan niya. Once happiness is shared, it doubles. And I think these people, yung parokyano at yung kaibigan ko, understand that. Sa mga ganyang klase ng tao nga naman, buhay ang presensya ng Diyos sa kanilang mga kalooban. Sa mga ganyang klase ng tao nga naman, galak ang naihahatid nila sa mga taong kanilang binibigyan. After all, joy is the presence of God. And with God, whatever it is joy. Remember, to be a messenger is to make the presence of God visible and alive before the people in front of us and around us. Sana po lahat tayo ay maging modelo natin si San Juan
Sana po lahat tayo ay maging tulad ni San Juan Bautista, a real, powerful, and loving messenger of the message of this beautiful God. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa isang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa, ng lahat na nakikita at di nakikita. Sumasampalataya ako sa iisang Diyos, Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, sumilang sa Ama, bago pa nagkapanahon. Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag. Diyos na totoo, buhat sa Diyos na totoo. Sumina at hindi ginawa, kaisa ng Ama sa pagka-Diyos, at sa pamamagitan niya ay ginawa niyang lahat. Dahil sa ating pawang mga tao at dahil sa ating kaligtasan, siya ay nanaog buhat sa kalangitan. Nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, kay Mariang Birhen at naging tao, ipinako sa krus dahil sa atin, nagpakasakit sa haton ni Poncio Pilato, namatay at nilibing. Muli siyang nabuhay sa ikatlong araw, ayon sa banal na kasulatan, umakyat sa kalangitan at lumuklok sa kanan ng Amang may kapal. Paririto siyang muli na may dakilang kapangyarihan upang hukuman ang mga buhay at mga patay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, Panginoon at bibigay buhay na nanggaling sa Ama at sa Anak. Sinasamba siya at pinaparangalan kaisa ng Ama at ng Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Sumasampalataya ako sa isang banal na simbahang katolika at apostolika. Ganyan din sa isang binyag sa ikapapatawad ng mga kasalanan at inihintay ko ang muling pagkabuhay ng namatay at buhay na walang hanggan. Amen. Sa gitna ng mga paghihirap sa buhay, kami po ay nagsusumamo sa iyo, Ama, upang patuloy kaming kumapit at manatili sa wagas na pag-ibig at kagalakan sa piling mo lamang matatagpuan. Buong puso kaming dumadalangin sa iyo, Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ang aming puso. Ulitin po ninyo. Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ang aming puso. Bigyan mo nawa ng karunungan at banal na pagkatakot sa Diyos ang lahat na namumuno sa simbahan upang magampanan nila ang kanilang tungkulin na may galak, kapayapaan, hustisya at pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ng aming puso. Sa pamamagitan ng papakumbaba at pagmamahal, naway isatambi ng mga naglilingkod sa pamalaan ang kanilang mga pansariling interes at mga munting hinaing upang maakay nila ang kawang kanilang pinagsisilbihan tungo sa pagkakaisa at kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ng aming puso. Sa gitna ng aming pinagdaraan ng pandemya, patuloy nawa kaming manabik sa iyo, O Diyos. Masumpungan ka nawa namin sa itintim na pananalangin at pagkakagawang gawa, lalong-lalo na sa mga may sakit. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ng aming puso. Pagalingin mo nawa kaming mga nangailangan ng paghilong sa gunita, damdamin, katawan at kaluluwa upang maging karapat-dapat kaming magpuri sa iyo na may galak sa aming mga puso. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ng aming puso. Salbungin mo nawa ng may galak ang aming mga kapatid na yumao at ihatid sa kanilang walang hanggang kapayapaan sa piling mo. Manalangin tayo. Panginoon, tulutan mo ng kagalakan ng aming puso. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones para po sa pasasalamat ng Familia Baquiano, si Edward Hernandez at ang Familia Salamat, at para sa anibersaryo ng kaarawan ni Doktora Cristia Calilong, at para sa espesyal na kahilingan nina Emeline Guevara Angeles, ang St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021-2022, Justin Gabriel Angeles, pamilya ni Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan at si Ransel Ray Tuazon.
At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Jasmine Gose, Victor Gintu, Dolores Sison, at ang lahat ng mga may sakit nating kapatid. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Annie Razon at sa pamilya ni na Antonio o Josefina Guevara. At para sa walang hanggang kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Benjamin, Isabel Lagman, Anyano Barbosa, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, tulutan mo ang kagalakan ng aming puso. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang ating pansariling kahilingan. Panginoon, kami ay dumadalangin sa iyo, tulutan mo ng galak ang aming mga puso, dinggin mo ng may awa ang aming mga abang pagsusumamo upang matagpuan kaming karapat-dapat sa pagdating ni Hesukristo, sapagkat sa piling niya magiging ganap ang kagalakan ng aming puso. Siyang nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsitayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maihain nawang lubos ang matapat naming paglilingkod sa pagganap sa itinatag ng iyong anak at sa pakikinabang sa iyong pagtupo sa aming lahat sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaasan namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya ay naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kanyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, lalong-lalo na sina Norma at Fe Rosalinda. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Jose na kanyang esposo, at si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo, ang ating mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen. nadarama sa ihip ng hangin. Hudyat ng kanyang
pagdating. Sa Kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa Kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasa'y naghihintay at pag-asang walang hanggan, nakagalak sa Kanyang pagdating. Salamat sa Kanyang paghahari. Sa Kanyang pagdating, liwanag niya'y maniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa Kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasa'y naghihintay at nag-asang walang hanggan, nagaganap sa Kanyang pagdating. Sa Kanyang pagdating, liwanag niya'y maniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa Kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasa'y naghihintay at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa Kanyang pagdating. Nagagalak sa Kanyang
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhan namin ngayon sa ikapagpapatawad na mga kasalanan ay magpagindapat nawang kami maging handa para sa Pasko ng pagsilang ng iyong anak na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mag-isipo muna po tayo para po sa announcements. We are now on the third Sunday of Advent. In a few days' time, we shall be welcoming our Aguinaldo Masses or Simbang Gabi. The evening Masses, which are in English, are from December 15 to 23 at 7:30. The dawn or early morning Masses, which are in Kapampangan, are from December 16 to 24 at 4:30. We celebrate our first Aguinaldo Mass in English this coming Wednesday evening, December 15 at 7:30, and our first Aguinaldo Mass in Kapampangan on Thursday morning, December 16 at 4:30. Please take note of the following. On December 19, our Sunday Masses are at 4:30 and at 9:30 in the morning. Wala po tayong alas 5 misa. There is no 5 p.m. Mass. The 7:30 p.m. Mass is the Aguinaldo Mass for Monday, December 20. Our Christmas Eve is at 10 in the evening. On Christmas Day, we celebrate Masses only in the morning at 7:30 and 9:30. Our New Year's Eve Mass is at 8 in the evening. On New Year's Day, we celebrate Masses only in the morning at 7:30 and 9:30. Other details or updates will be announced in our Masses as necessary. Salamat po. Magsitayo po tayong lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo habang iginagawad ang pagbabasbas. Ang makapangyarihang Diyos, Ama ng bugtong na anak, na naparito na noon at hinihintay nating bumalik ngayon, ay siya nawang magpabanal sa inyo, pakundangan sa liwanag ng kanyang pagdating, at siya rin nawang pumuspo sa inyo sa pagpapala, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patatagin nawa niya kayo sa pananampalataya, paligayahin sa pag-asa, at pakilusin sa pag-ibig na puspos ng sigla, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kayong nagagalak sa pagdating ng nagkatawang taong manunubos, ay puspusin nawa kayo ng gantimpalang buhay na di matatapos habang siya'y dumating ng may kadakilaang lubos, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.